Sir, nagbayad na kayo China dun sa mga sinira nila? Wala. Pero dinidemand po natin, sir. I'm not really sure. Parang it's the Armed Forces of Philippines ang may demand sa kanila noong June 17. For example, the firearms, the damage boat. But as for the Philippine Coast Guard, we don't ask the Chinese government for compensation. Anong mga nasira nilang barko. You have been, kumbaga, you serve under President Bongbong Marcos, di ba, PFWPS, then Sir Carl, bali yung question natin is para sa inyo kung dalawa. May nag-comment, sir, na si Pangulong Bongbong Marcos daw, hindi marunong mamulong bilang presidente. Sir, what is your take on that comment of a certain personality? Based on your experience, sir, bilang siya po yung Commander-in-Chief kaso bilang presidente, ganyan. Paano niyo po na ma-assess si Pangulo bilang presidente? And contrary in that comment of a certain personality. Sa akin po, nung nanumpa po ko yung pagkakataon ko makausap si Presidente na harap-harapan, malinaw po yung instructions na sa akin na ito po yung obligasyon ko, ito yung mandato ko, ito po yung kailangan ko gawin. Baga malinaw na po sa akin kung yung gagawin ko, kasi sinabi na ni Presidente, and for someone po na nakikita lahat, bird's eye view, and sasabihin sa akin, ito yung gagawin ko. So yung po nakita niyo na yung ibang aspect po nung trabaho namin sa komisyon. Kung sabihin mo hindi marunong mamuno, sino po saan po nanggaling yung gano'ng yung gano'ng perspektibo niya na alam niya na paano tumatakbo, paano gumagalaw yung mga piyesa ng gobyerno mo. So sa isip po niya, ito, taga-National Youth Commission, SA, ito yung gagawin mo. Humingi ka ng tulong sa DIL, sa DSWD. Tinuro niyo po sa akin kung ano na yung gagawin. Ako po, gagawin ko na lang yung tutos niya. So, wala po akong masasabi. Doon pa lang po, hindi po nakikita yung sinasabi nila hindi siya mamuno. Kasi from day one po, alam ko, for a fact, sabi po sa Kongreso, malinaw po yung instructions niya. Ganun po siya palagi. Lagi malinaw sa kanya kung ano po yung tatahakin natin. Kaya, hindi ko nakikita yung actual na yung hindi marunong mamuno. Parang, So, disagree ka, sir? strongly disagree po. Presidente, BBM ko pa lang po nakita yung ganong clarity po ng pamamahala. Well, ako naman, no? I would like to pick up dun sa binanggit ni Commissioner Carl when it comes to clarity and knowing the right direction. Kung maalala mo yung statement or yung speech ni Pangulong Bongbong Marcos when he assumed presidency, isa lang naman ang pinangako niya sa atin, talagang tumatak sa ating lahat, na he will never surrender a square inch of our territory to any foreign power. Since 2022 hanggang ngayon, at patuloy na ginagawa niya, tinitindigan niya at ipinaglalaban ang issue natin sa West Philippines. Kung hindi marunong mamuno ang taong katulad ni Pangulong Bongbong Marcos, siguro hindi niya alam kung paano niya i-translate ang pangako na ito in engaging other countries, whether in ASEAN or even during his foreign visits in different countries. Pero alam natin na sa pang-araw-araw na makikipag-ugnayan ng ating Pangulong Bongbong Marcos sa different members of the diplomatic community, sa foreign visits niya, sa ASEAN meeting niya, paulit-ulit niyang tinitindigan ng West Philippines. Ibig sabihin, gaya na sinabi ni Commissioner Carl, he knows what he is doing. So kung yan, magiging sukatan natin para sabihin, si Pangulong Bongbong Marcos ba ay hindi alam or clueless about leading this nation? I think I totally disagree with such statement. Ang Pangulong Bongbong Marcos, mula day one hanggang ngayon, sa usapin ng West Philippine Sea ay hindi nagbago at patuloy niyang ipinaglalaban at tinitindigan ang laban natin. Recently, kumusta na po yung aggression sa West Philippines? Sir? Wala naman po mga latest na concern na pag-atake po ng China. As of this time, ang pangit ang sea condition ngayon sa West Philippine Sea. So hindi naman sila Superman, no? Na hindi sila maapektuhan ng adverse weather condition sa Western Seaboard. So that
goes to show na it's not just a Philippine Coast Guard vessel ang nakaka-experience nito, even their vessels. So this is the reason why there is a significant decrease of number of Chinese Coast Guard vessels and Chinese maritime militia. At the same time, of course, ang ating mga mines ng Pilipino will not also be able to go that far, no? Dahil they're not going to risk their indigence boat in going that far para makapangisda lang dahil pangit ang panahon. So, kung tatanungin mo kung bakit walang masyadong report ng insidente or aggression, it's because there's no opportunity na mangharas sila. Pero alam ko na sa mga instances na magkaroon sila ng opportunity na mangharas, wala namang pinagbago. The Chinese Coast Guard, Chinese Maritime Militia will still harass our Filipino fishermen and even our Coast Guard vessels. Sir, follow-up question ko lang po. Sir, saan po may status ngayon? Mas dumadami ba yung Chinese vessel ngayon sa US-Philippine Sea? Chinese vessels? Yes po. Dumadami pa rin ba? O yun pa rin yung dati o wala nang nadagdag sa amin? Just like what I said, no? Dahil sa pangit na panahon ngayon sa Western Seaboard, we can fairly note na deteriorating ang number, no? Diminishing ang number ng Chinese maritime forces in the entire Western Seaboard. May sinasagawa po bang training ngayon yung Philippine Coast Guard, sir? Kasama po ang US task force po. Yes. In Palawan, we had those engagement with the United States Special Forces, the US military, and even the US Navy, is supporting the capability of our personnel on board Coast Guard vessel and our personnel also in Coast Guard District Palawan. Malaking tulong po ba ito sa Philippine Coast Guard yung isinasagawang tactic training po kasama yung Yes, ang training na binibigay ng ating kaibigan, United States military, definitely develop the capability of our personnel, no, in terms of tactical level training. And then at the same time, what is worth noting with this kind of training is we can be able to harmonize our procedure kung sakaling may mga emergency responses. Commander J, I believe po next year meron po tayong inaasahan na 497 meter ship and 6 small vessels galing po sa Japan and France. Commander, i-assign po ba ito sa US-Philippine Sea? Well, hindi pa next year, no? Masyadong matagal pa ang delivery nitong 97-meter vessel na to. But again, let us first emphasize, no, na itong 97-meter vessels na to is again another product of the presidency of President Bongbong Marcos. For those who are saying na he doesn't know how to rule this country, the mere fact na kaya niya pa rin kumumbinsi sa Japan na bigyan tayo ng support for vessel acquisition and the French government as well is a clear indication of how professional and competent our president is. But as I said, no, it will not be delivered by next year. Perhaps it's 2027 pa kaya itong mga barko na to. As to where, definitely the priority of the deployment of these vessels will always be in the West Philippines. Sir, kamusta naman po yung sitwasyon po ng mga malinis na Pilipino po sa West Philippines? Ang ating mga mais ng Pilipino, gaya sinabi ko kanina, pangit ang panahon sa Western Seaboard. They don't go that far in those traditional areas sa Pakistan nila. Dahil si Carl pala ay taga Palawan, alam niya ang sitwasyon ng karagatan ngayon pag tumutong na October, November, December sa Palawan. Hindi na ito kumbaga advantage ng ating mga mais ng Pilipino sa Palawan. So, ang mga mais dahil ngayon sa Palawan, they don't go that far. Malapit lang ang Pakistan nila. And of course, hindi naman sila talaga na lalapitan ng China in those areas. But just the same, the Philippine Coast Guard together with the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources are still ensuring na hindi sila mahaharas or haharangin ng Chinese Coast Guard or Chinese Maritime Militia.
Sir, totoo po ba na itong barcode natin doon na sira sa West Philippine Sea ay tatanggalin? Ang bago. Yes, sir. Yung, Yung sirang barcode doon. yes, na pull out na natin yung mga nasirang barko doon. Without disclosing kung saan ginagawa yung mga barko natin na to. Undergoing repair na sila. The Congress has been very supportive, no, to release special fund to address yung mga repairs ng mga barkong nasira namin as a result of the intentional ramming of the Chinese Coast Guard. Sir, nagbayad na ba yung China dun sa mga sinira nila? Wala. Pero dinidiman po natin, sir. I'm not really sure. Parang it's the Armed Forces of Philippines ang may demand sa kanila noong June 17. For example, the firearms, the damaged boat. But as for the Philippine Coast Guard, we don't ask the Chinese government for compensation ng mga nasira nilang barko. It's for the Department of Foreign Affairs to reach out to the Chinese government whether we will be entitled for compensation.